EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Yes ka! Oh yes! Aliwan Fiesta na po! Bukas na! Isang tulog na lang, isa na lang kahuragok. Isang hilik na lang. Ang hilik mo, namimiss ko. Ang hilik mo, bakit iniwan mo ako? Oras natin mga kabisi sa buong kapunan. We got 31 minutes after 6 o'clock. Alam ko medyo hinang-hina ka na, lobat ka na. Huwag kang mag-alala dahil ito ang programang magre-recharge sa'yo. Ang programang magre-rejuve sa'yo. Ito ang programang EDSA! That's right mga kabisyo. Hanggang alas 9 po tayo ng gabi. At syempre nga bukas po Aliwan Fiesta na. At imbitado po kayong lahat. Siyempre, bukas po ang ating tugtog ng Aliwan. At siyempre, nandyan din po ang ating now trending, the Pasakalye concert. Na libre din po yan. At kanina, actually mga kabisyo, nag-iikot na dito yung mga reyna ng Aliwan. Wow! Andito sila kanina. Ah! Stop. Tapos na tayo dyan. Wala na tayo dyan. Nasa liwanag na po ako. Bad yan. Magagalit si Lord. Okay. Solid tayo sa mga misis natin, ha? Dapat, mga uncle, boys. Dapat sa mga misis natin. Hoy, boy, bakit ba pinapakita yung mga picture nila? Ay, eto na, Misyo. Eto na, huwag na natin panagalin to. Pag-usapan na natin to. Idol mo, nanawagan. Si Rendon, nanawagan sa mga mayor. Oh no! Ang sabi niya, tulungan niyo ako, baguhin ang Pilipinas. Ayon sa Facebook post ni Rendon, sinabi niya na i-audit daw ng mga mayor ng bansa ang kanilang mga tao sa kanilang munisipyo. Mensahe niya pa daw na mahirap na daw na mahaluan ng mga taong mapagsamantala at kawawa naman daw ang mga nasasakupan. Ang sabi pa niya, tulungan niyo ako baguhin ang Pilipinas para umunlad tayong lahat. Oras na para magtagumpay. Pag si Rendon magpanawagan sa Monedo, kining ko ya. Eto na. Hindi ito na magbadugayon Tanga. Logican na natin to. Ay sige. Huwag mo nang patagalin yan. Hampasin mo na sa puwet. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating maduduko? Kailangan ba bang i-memorize yan? Boards, alam nyo, basic real talk. Walang naniniwala kay Rendon. Oh no! Sa mga pautot niya, di ba? Kasi paano maniniwala yung tao sa'yo kung nakikita mismo sa buhay mo na wala ka namang matinong ginawa, di ba? Tapos, gusto mo patinuin yung mga mayor sa buong Pilipinas. Well, when you want to change things, lalo na sa paligid mo, simulan mo yan sa sarili mo, di ba? Hindi po pwedeng sabihin mo, Board, sa mga anak mo na, walang may dudulot sa inyo ang pag-inom ng alak. Tandaan mo yan, anak, ha? Hindi ka pwedeng uminom ng alak. No. Tapos, matutulog ka sa sarili mong suka. Ay nako mga kabisyo, logican po natin. Maraming hindi po sumusuporta sa panawagan ni Rendon sa mga mayor na samahan siya ng baguhin ng Pilipinas dahil sa kakulangan ng kredibilidad, kakulangan ng konkretong plano. Madali lang po baguhin Ano bang plano? Diba? At
masasabing ang mga tao po ay maaaring hindi pamilyar at walang tiwala po sa kanya. Lalo-lalo na sa kanyang history. Parang kilala mo, Boards. Kaya hindi siya pinapaniwalaan ng asawa niya na balang araw daw makakabili din siya ng sariling bahay niya dahil unang-una sa lahat, wala naman siya permanenteng trabaho. Di ba? Saan niya iasat ang pambili niya ng bahay, Tang? Ay, pag nanalo sa loto. Pambira. Okay, mga kabisyo. Oras natin, we're at 35 minutes after 6 o'clock in the evening. This is Metro's #1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na nakikinig sa atin si Ian Hernandez at Augusto Sakdat ng bus number 1756. Salamat sa pakikinig, Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!